Pasok Ate Julie, pasok na. Kamusta Ate Julie? Ano bang nangyari? Nakakumpahin po si Umon. Nakakumpahin po dyan si Umon na disgrasya po kaya. Nung October 4 po, ng alas 12 ng gabi. Niyaya po kasi ng barkada, di man po nagpaalam sa amin galing na Palvin. Bali po kasi nagpunta po sila ng Mangkamagong. Tapos po apat po sila sa isang motor. Pagdating po doon sa Mangkamagong, naghapi-hapi ata po ng barkada. May mga Nag-inom ba? shoot daw po yung barkada niya doon. Parang nag-inom. Nag-redos daw po. Oo, nag-inom nga sila. Po. Tapos bigla na lang po kalingap na pong mauwi na daw. Dalawang motor po, yung isang motor, okay na po nakauwi ng maayos. Sila po, pag alis na po ng isa, distansya po, bigla pong nagbangga. Ang pangyayari po Nagbangga yung motor. opo, doon po sa may Anong nangyari? poste, yung po ng poste. Oo, anong nangyari Kasi dun po, sa... pangyayari po, apat po sila sa isang motor. Oh. Tapos si Umon po, pinaupo siya mismo sa harapan ng motor. Yung driver nasa likod. Ilan po. sila? Apat Ilan po, sila? apat. Apat? Opo. Ay, di talaga. Parang si Umon na po yung nakaupo na doon sa mismong Oo. po, sa may malapit sa Manabilahan na po talaga siya. Pero hindi po siya nagdadrive. Tapos ito pong nagdadrive po Kalinga Palvin. Parang pag napano po talaga siya, parang sarili niya yung kalsada. Parang po ba, yung kasero po magpatakbo. Tapos bigla na lang po na malapit na po sa breakwater. Akala niyo po pinaprank lang daw po siya. Ashley, yung pangalan ito po, barkada. Ano yung Ashley? Lalaki, babae? Ashley po, lahat po sila lalaki. Ashley po. Ashley lang ang Opo, pangalan. barkada niya po yun. Wala po, inaprank lang po siya. Alam niya pong malapit na Oh. Ang ginagawa po naman, hindi nakaano po siya. Pinipilit niya pong yung tigas nga po. Nakaano po siya doon sa may Manabela na iin. Oo. Yung driver po nasa likod niya. Pinipilit niya nga po silang apat doon. Tapos yung po yung ginagawa niya, pag nararamdaman na daw po, tagilid na po sila, yung motor habang nag-aabanti po, tagilid na po sila. Isurugan nga po ito ni Umon, surugan po yan. Tapos hanggang sa naramdaman na lang daw po niya na parang nagmani daw yung uli niya. Wala po yung napatama na po, Kalinga Palvin sa, yung poste baga po, may parang naka-usli bakal sa niya. Doon po, nabutas po ito ni Umon. Butas po yung, Butas ang bungo niyo. butas po Kalinga Palvin. Nakita ko po talaga, parang, kita na nga po yung utak ng pinano sa akin dyan sa may, nakita Lumabas na yung utak. po. Tapos, pinasamantala pong tinahi, kasi sabi daw po ibibiyahe pupunta ng BMC Naga. Oo. Di siya po, pinakuha po sa akin yung CD ng CT scan po. Pagdating po, bigla na lang po nagsabi si doktora na i-admit mo na po at kasi ibibiyahe po, baga open na po na talaga eh. Tapos po, ang gino po, tinawag po ako. Sabi na ni Becca, halika po dito. Makakayanan mo pong makita yung sugat ng anak mo. Sabi ko, kakayanin ko po kasi sa akin po makuha ng lakas ang anak ko. Sabi ko, Kalinga Palvin, nakita ko po talaga, pan letter L po siya, pero nakabukas siya. Tapos ginanon niya tapos Sasag. po. Tapos ang gawin tinahi po. Kamusta na si Owen? Tapos balik ko, nagdating po baga yung time na sabi, i-admit na nga daw. Parang na po na yung doktora, Teresa po, Torres. May nag-opera. Binopera po siya. Alam mo po, syempre bilang nanay po, puro, na po naisip kasi ulo po, baga delikado po yun. Bigla po nagsabi si doktora na, kailangan po natin operahin yung ulo ng anak mo kasi nakita doon sa CT scan na yung nadurog na, yung nabasag po, nabutas, nakapasok po sa loob. Yung bungo. Yung mga nabasag na bungo, nagtusok po sa brain niya. Kailangan po tanggalin yun, kailangan daw pong operahan. Di syempre yung takot ko po. Pero sabi nga po niya, wala pong imposible po, baga kay God. Bigla na lang po baga kalingap na na yung in-schedule na po siya, yung parang yung na lang, wala na po talagang mga kusita na pray na po. Tapos sabi ko, kung sino po nagmamahal kay Umon na sasama po akong i-pray si Umon. Tapos nakabantay po ako doon, halos 6 na oras po yung bata doon sa may operating room po. Oo, inoperahan siya. Tapos bigla na lang pong nagtawag po si Doktora Torres, yung bantay kay Vega. Pinakita po niya yung gawa po doon sa ulo ng anak ko, pinakita yung pinicturan niya po, na pinalaki, nilinis, pinakita yung mga tinanggal, kung anong nakakaano po kayo. Na yung, na din, parang umano na yung ulo niya. Tinahi niya po yung balat, pero pag nagaling daw po yung Kalinga Palvin, Lubog na. Lubog. Tapos po siya, pero malambot na po, wala na po yung poprotekta pag matigas. Yun po ang nun. Pero at least po, okay man po siya, successful man po yung operation. Nakakausap na ba siya? Ang laman po, dalhin siya, nakakausap po siya, malinaw po. Nga po, sabi nga po ng doktor malakas ang loob ng batang ito. Kasi, hindi po nawala ng malay. Lahat pong itanong sasagot niya, sabi sa akin, Mama, yung short ko Mama, kasi nakabaksa siya. Sabi, di ko alam na, tatanong ka ko. Kahit basag yung ulo. Tinanong ko, sabi ko, yung short daw po ni Umon, kasi may pera daw po siya, tsaka si Charia.
Sabi daw, ay wala po may CCTV. Yung pagbuhat nila mama sa akin, may nagtunog pa yung bariya. Wala pa po ng bata, pero puro buludog na daw po yung bata. Kaya sabi ko po parang way na po ito ni Kat na matuto po man ng leksyon. Kasi may katigasan na din po pag siya, di siya sa akin nakikinig. Parang may sarili din. Pinagsabihan ko din siya na huwag nang magbarkada. Ngayon po, yung barkada niya po, Kalinga Palpin, Wala yung na. perahan na po na, di, na magulang o ni man po doon. Wala Dahil na. alam pong na-disgrasya, wala man na po magpakit na magdalaw po dyan. Kaya sabi ko sa ika niya, ang barkada, ganyan lang yan, pero pag saan iwan ka niya sa ere. Ayun, wala. Meron pa ting bisita ikaw. Sa likod mo. Kuya, ang kapalan talaga, me. Ano sa bataan ka? Biyahe ko lang. Lagi na Siya, kumusta na? Siya yung unang nakaalam na Sinang, tabagan naman ako. siya yung unang nakaalam, Ate Julie, na nangyari kay Umon. Opo. Siya din po yung nagpaano. Si mate din po yung parang nag-ano sa akin na parang sinusubok ko. Para po mo sinusubok. Hindi gano'n baka po mga nakakalimot na nakakaan. Parang ganun. Pero may naiabot na si Tita Amy kahit kakunti. Meron na po. Yun nga po, yung namang problema po ako. Kapag di ko po nakumpleto po yung pambili po sa, ano ba yun, sa pang-opera po sa ulo ni Umon, di po talaga, nung una po nagtanong po ako doon sa Medellins po. Sabi, ano daw po, yung 1.5 yung tatlo po. Hindi po kasama yung isa. Di sabi ko, yun, sabi ko nga po yung kanila, tapos napadala po ng tulong si Tita Amy po. Yung sobra po, kasi akala po 2,000. Ngayon po na at mabili na po ako. Sarado po na yung Jilins. Yung Santo Tomas po ba yung isang pharmacy po? Ay, nang tanungin ko po natin, 7,020. Di sabi ko, para pong naglakong tinga ko na. Diyos ko, laki. Para pong nagano ko, di ko kaya kailangan na po talaga nakabalik. Pero si Umon, nakakausap mo ng kamusta yung operation? Successful ka rin na parang yun. Salamat sa Panginoon. Salamat talaga po, talagang wala imposible. Alos po, yun na lang po lagang inaano ko, sabi ko kung may nagawa po, kung mali, may na. Kamusta yung mga anak mo doon sa... Hindi pa po ako nakaka-uwi mula akong magpunta ako dito. Halos nga Kalingapalbi, hindi ako nakakaramdam po ng gutom. Parang siyempre po. Pero ngayon po, nung ma-operan po si parang medyo nag-gal po. Pero kailan po may isa po akong gagawin sa kanya. Na-ultrasound na po siya bago siya operahan. Na nakita po parang minimal, fluid Sa? sa bituka niya po. Sabi parting ito po kasi nagtama po ata doon sa Manubela din. Oo. Kaya, ewan ko po, antay ko po sabihin po ng doktor na sa tiyan, kung bibiyakin din po yung tiyan. Grabe naman po. Ano, sure na bibiyakin? Sabi po kasi nung doktor sa akin, ma-ultrasound man po yan or sa hindi kasi ang anak mo ay namimilipit sa kanyang tiyan at saka Hanggang ngayon, naninigas masakit pa rin. po, naninigas po siya. Bibiyakin ko yan kasi baka may tubig or may dugo. Then po ultrasound po siya, schedule po siya ng ultrasound po doon sa nakita po minimal fluid po yung nakita po may tubig po. Panalangin lang, Ate Julie, kasi wala naman ibibigay sa Lord na hindi natin kaya. Pero habang buhay niya po, magkakalinga palpi na gaya nung malambot na yung ulo niya. Di sabi ko nga, Magsombrero na lang siya ng ninanong ko po pag walang kapansanan. Sabi ko, di baling mahirap po baga walang ganyan. Ngayon, So, ngayon, limited na siya. Hindi na siya makakapag-basketball. Pwede man siya maggala-gala, kaso yung mga activity, physical activity, huwag na siya magbarkada. Makinig na siya sa, sa payo. Matatanda. Importante. Kain ka na, Ate Julie? Hindi ka pa nakain. hinilagan mo kasi tagal ko po. Hinilagan mo po kasi yung pong reseta po sa paracetamol po. Mahal po ng paracetamol sa utak. 650 po ang isa. Dalawa pong reseta tapos 4 na paracetamol. Ay, ano po yun? May yung antibiotic po. Hindi po. Ano ba yun? Nandito po. Hindi ko na po man. Lutang na po talaga. Buti nga, Ate Julie, may dala ka mga damit-damit. O, anong nangyari? Yung ano po ito, yung mga papapirmahan ko pa po ito sa requirements na po ito binibigay ng hospital. Di man po ako Hindi ka pa nakakauwi sa papapirmahan Sino ko sa- nag-aalaga dun sa mga anak mo? Ano po si tatay po, yung po nandun. Hindi ko pa alam kung nakaparasok nga po yung anak ko doon. Pero na-update naman po na ano ako doon. Pero yung teacher naman po ni Umon, nagdalaw naman po dyan, sabi Umon, magpakagaling ka, mag-graduation ka pa. Oo. Tapos ngayon po, para po baga kalinga palbil pag nakita mo si Umon. Iba na itsura. Po siya, pero parang may nakabitin siyang parang bagay yung, parang granada ba yun? Yung nag-sip-sip. O yung sa... Kailangan yon kasi, oo, tatanggalin din yun, huwag ka magkalala.
Ang tawag doon ay ano, yung para mabilis gumaling yung ano, Sabi po niya, mama, bakit po ako nilagyan ng ganyan? Sabi ko, para mabilis gumaling kasi yung may mga fluid yun sinisip-sip. Sinisip-sip. Tatanggalin din yun pag medyo ano na. Kaya huwag kang matakot sa ano. Kaya nga pa, first time po maka-experience ng ganyan. Oo. Lahat Pag sa mga opera, ganun. may nakapasak ba? Na ano po ako kasi, mama, nahirapan ako maghinga. Sabi ko, baka kung ano ang sinin. Mm. Ang pala po, tanong ko na naman po doon. Oh. Sabi ko yung si John Richmond po para daw po may nakabara. Ay, normal yun kasi yung po palang anesthesia, nilagyan siya ng tubo. Pinasok po pala dyan sa lalamunan. Doon po din na yung anesthesia kasi pag Sa ulo ay. Sa ulo kasi. talaga pong alam ko po lahat kasi po sabi ko naka-successful na po yung operation baka po kung ano-ano. Hindi naman yun. Bali pong Nasa hospital man siya. Pray lang. Pray ka lang always. Paano yan? Di ka pa nakain? Bigyan natin ng anong, bibigyan kita Ate Julie mula sa channel natin, ha? Ito mula po mga kalingap sa channel natin. Sa kaya lang po ng channel natin. Bigyan out TV. Ate Julie, oh. Ate Julie. Gastos ka. thank you po. Kalinga pa. Kahit medyo mahina. Kasi urgent yan sa'yo eh. Thank you po. Kalinga pa. Talaga pong sa oras po talaga ng ano, nandiyan po kayo lagi. Opo, minsan po talaga, totoo po yung sabi ninyo na kailangan talaga sa lahat ng ano, huwag kakalimutan po. Si Kat, ngayon po talaga nasubok po talaga ako. Nung walang-wala po talaga akong ano na parang Sige. hinangin na po ako. Talagang pray na pray po ako doon sa may ano habang in-opera po. Sabi ko po ano, baka po ito pong way na yung baga maalala mo na may Diyos. Yung parang naano na po talaga eh. Inamin ko po talaga parang yung mga anak ko dati nasamba po kami kasama minsan doon ano. Tapos nawalan po kami ng time. Parang binigyan po kami ng leksyon. Na parang walang ibang makakatulong. Magsisimba ka na ngayon. Parang Magsisimba ka na, Ate Julie. binigay na pagsubok. Pasalamat tayo kasi successful yung operation, no? Pero ang inaantay ko pa po ngayon sa ultrasound po baga kung anong din. Pero baka po madala na lang po sa gamot yun. Ipunin mo lang, Ate Julie, yung mga resibo. May nag ano na sa'yo. Po ako yung po binili po sa pag-opera, nilapit ko po sa ano yung resibo, ayaw po nilang tatakan, hindi daw po yung kasama sa PhilHealth. 5,000 po yun, isang gamot lang po yun na ginamit. Hindi daw po, Kahit sa DSWD. po ako nakakaano ko lang Alvin kasi po, di ko po Basta ipunin mo lang, Ate Julie. Sa ano, kahit pakita mo yun sa malasakit mo. Sabi ko nga po, Sa malasakit, Ate Julie, pwede din yan ipakita. naglapit po ako sa malasakit ng ultrasound. Sabi daw po wala po silang financial na may bibigay pasensya na po. Sabi ko, pasensya na din po lang baka sakali lang po ako kasi sabi po nalalapitan po kayo. Pasensya din po yung sagot nila sa akin. Talagang ano po eh, fast po kasi yung sa ultrasound, wala po akong manuhan. Sa gabi na po, tinuturo nila. Magkausap ko doon sa doktor ng emergency na baka meron silang ano, wala po. Puro po pasensya. Talaga sinubok po ako nung gabi yun. Tapos, hanggang po kaling apalpin, naisip ko po na lang na, sabi ko para saan ako to, kahit magmakaawa ko, kahit na ano to, gagawin ko, nag-post po ako. Pero man po nagbigay na, ayun po, may 200 po, may 300 po, tapos meron pong 1.5 na taga rito lang po sa dahil. Sabi ko, kahit na po baga na-i-issue na ang bansa Okay po lang. natin ay madami pong mga korupsyon, madaming ano. Pero nasubok ko po ngayon, madami pong mabubuting loob po ngayon. Kapag kakailangan natin ng tulong, Opo. magpapadala sila. Madami pa po talaga, tsaka madami po nagpapalakas ng loob na pray lang, yan ang pinaka-anong unang-unang ano. Kasi hindi magbibigay ng pagsubok si God na di mo kakayanin. Pero parang ako po talaga yung mauuna na eh. Habang nakikita Huwag ko ka po na mauna, Ate butas na po Julie. yung ulo ni talaga po ngayon ko lang ako nakakita ng ganun po. Hindi ka na po makaramdam ng gutom. Yung dibdib mo po sasabog na. Parang ulo mo lutang na. Grabe po. Ano lang, kapit lang, Ate Julie, ha? Huwag kang bibitiw. At basta tandaan mo walang pagsubok na binigay si Lord na hindi natin kakayanin. Ano? So, kain ka muna, Ate Julie. Ikaw nga po. Oo, at ito po mga kalingap si Ate Julie. At welcome pa rin po kayo na magbigay ng support. Kailangan po niya. Kalinga po, Alvin, samantalahin ko na din po na nandito po ako sa, sa channel. Yes. Sige. Kasi nung una po, baga nagkasakit po ako, may mabuting loob po na nagtulong sa akin, kaya ako nagaling po. Pero ito po talaga, gagawin po to para sa anak ko po talaga. Sige, pwede. Wala po talagang hindi pwedeng gawin ang nanay para po sa anak.
nawagan ka. So, ito po ako ngayon sa ano po ni Kalingap Alvin. Naghihingi po ako ng tulong para po sa anak ko pong si John Richmond na kung tawagin po ay Umod. Ano po siya, nakakumpay po siya sa Provincial Hospital ng Dait. Na katatapos na po niyang operahan. Successful naman po, kaya lang po yung mga sa gamot-gamot po talaga. Parang doon po, di ko po kakayanin kung saan po ako kukuha ng mga pambili noon kasi karamihan po wala po sa loob. Ano po, tsaka po may isa pa pong gagawin kay Umon. Inantay ko lang po yung desisyon ng doktor sa tiyan kung uoperahan po ulit kasi may tubig pong nakita. Minimal fluid po yung ano. Kaya, ito po, sana po sa mga kapanood nito or makakarinig nito, sana man po, mag-ano po sa puso nyo na, yun po, natulungan nyo naman po kami. Kahit na po sabihin na, naging ano po ako, kung ano man po ang naging ano nyo sa mga, gaya po ng mga basher, ng mga viewers, na pag binablog po ako, ganyan po, toxic or kung ano, pero wala po yun sa akin. Basta ang importante po sa akin ngayon, nagpapakumbaba po ako para sa anak ko po. Kasi, bata pa po ang anak ko. Kahit naman po pasaway yun, mabait po yun. Yung hindi ko po talaga kakayanin mawalan pa po ako ng anak. Kasi namatayan na po ako Kalingap Alvin ng anak. Dahil sobra po talagang sama ng wali ng mga bata. Kahit po tanga-tangahin ka. Sagot-sagutin ka po. Pero pag dito po sa ganitong sitwasyon po, hindi ko pa matito si Umon. Meron po Kalingap Alvin talaga. Pero kinaya ko po, alas nagagod ko sa tinanginginig mo pa ako. Ano yung mga nursing po? Hindi, sila na po nag-anak, baka na po ako mauna. Pero po, nung opera na po yung anak ko, ano po ako sa chapel dyan. Sabi ko, andito po, nagpapakumbaba po. Naghihangi po ako ng tawad. Sobrang pagsubok po ito. Hindi ko po ito kakayanin pag wala po sila. Kaya ang anak ko po. Sana po, kung nag-miracle po kayo sa akin, ako na nakauwi po akong buhay. Sana po mag-miracle po kayo ulit. Mabuhay po ang anak ko. Buti na po, pinakinggan po akong Kalingap Alvin. Kaya nagpasasalamat ko po na talaga po. Kahit sobrang madami ka na pong nagawa kasalanan kay nandiyan po talaga lagi siya. Totoo po talaga yun. Halos maraming nagdana po na hindi po ako pinabayaan ng Panginoon po. Kaya po sana po, kahit na po sana, ngayon po sa mga may mga buting kalooban po na natulong, kahit huling tulong nyo na lang po ito sa akin para po sa anak ko. Ipasa mo na lang sa akin at Julie kung meron ka bang GCash para ilagay na lang Ano natin. po akong Gcash? Ano po Sige. yung mga tinda dito po sa dito po sa may provincial po, meron po yung Gcash po. O sige, at yung GCash ko na lang ang ipopost ko. Yan po sa gustong magbigay ng tulong kay Ate Jolie. Ito po yung GCash ko. At i-ano din po natin yan. Ibibigay po natin kay Ate Jules. Urgent. Ay may bigay din nila agad yung pera. So contact. Para po sa mga gamot at sa iba pa pong gastusin. Okay, Ate Julie, kaya mo yan, ha? Pilit ko po kakayanin talaga. Kakayanin mo at para sa anak mo. Kasi Salamat kay Ate kay Tita Emmy kasi maaga din yung niya response kasi yung kausap si Ate Rena po mga kalinga. So kayo man yung nagkakaintindihan. Kalingap Alvin na-realize na po, minsan po nababaliwala ko po kayo. Minsan po minsan po parang hindi na din makuna po yung sinasabi niyo. Pero talaga po pag sa oras ng kagipitan, lagi po kayo na dyan lagi sa akin na parang ginagamit kayo nigad na maging instrumento po. Pag paramdam sa akin na hindi dapat ganyan. Dapat maging ano ka lang, yung po parang pakumbaba ka lalaki, huwag kayong maging parang high pride ka sa tao. Parang Oo, lagi lang tayong sabi baga ng Bible, ang taong nagpapakumbaba, tinataas ng Panginoon. At ang nagmamataas naman, binababa. Kaya doon na lang tayo sa pagpapakumbaba para si Lord na ang bahalang magtaas sa atin. At salamat po sa panonood. Narito po muli si Ate Julie. At ayan po, nananawagan, kumakatok sa puso po ninyo na gustong tulong din para sa gamot ni Umon. Kasi medyo challenging talaga yung nangyari. At lesson to learn din para kay Umon. At ayan po, so may mga busilak. At ito po ulit, welcome po kayo na magpatid ng tulong para kina Umon at Julie. Salamat po at God bless po sa lahat.
palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan, mga Kalingap, good morning. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Tukan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan, mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan